Hello guys. Nung kabataan ko, takot na takot ako dito sa ganito kasi yung nagdadala nito, nakapula yung damit, tapos takbo ng takbo. May ano yan, yung pana, subog, spear. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Hail Mary, full of grace. Hello, shout out. Hi, Mama Mary.
I need fire. Beer. Fire. Nani. Tayo tagay na sige. Ako kaya ko na. Oh, nge. Ay, naka-plastic na ko nito. Variety na.
Recipe. Dai. Nice.